Take 2 na pala to. Hindi na record yung una. Walang hiya. Sunday today mga lalabs. Kumusta na kayo dyan? Ito para akong nasusuka. 7:45 na. Kanina 6:30 pagising ko. Parang parang nahilo ako. Nagtuyok yung aking yung aking paningin kanina. First time. And then, ngayon, nagpunta na ako ng toilet 3 beses. Kailangan ko lang sigurong sumuka. Pinairan ako ni Bana ng Epicacent. Tsaka ni Sofia. Tapos ngayon, meron akong lalagyan dito. Kasi gusto ko talagang sumuka. Siguro pag mawala na to, baka gumaan yung pakiramdam ko. May pasok ako ngayon. Tawagan ko yung aking manager na hindi ako makapasok. Kasi hindi kaya ng baka nabughat ba? Paano ba yun sa English yung bughat? Ano ba yan? Heavy. Bughat. Bug. What is bughat? Manta nga. Heavy heart. Tapos, ngayon nanimaon ako ng Epicacent. Kaya medyo parang nasusuka ako. Nag-take na ako ng paracetamol pero ewan ko lang. Check ko sana yung aking BP kasi baka sa high blood ko hindi gumagana yung blood pressure namin. So, kailangan bumili ng bago. Sira na ata. Ay, bukas pa naman free ako the whole week. Pero dapat sana kasama today. Kaso lang, hindi ako pinayagan kasi baka busy. Ngayon, nafe-feel ko na sa aking baba yung parang yung parang malapit ka ng sumuka. Dito ako sa kwarto pala ni Sofia, magpahinga ako, matulog ako. Siguro, nag-edit pa kasi ako kagabi. Baka kulang sa tulog din. Ang hirap. Minsan-minsan lang ako makaganito, pero pag nangyari din, grabe. Tik lang mga lalabsa para masok ako. Good morning! Good morning! Pasensya na kayo sa ating face. Yan lang talaga ang aking face. Okay? It's Monday, bagong simula ng week. Supposedly, magtatrabaho ako ngayon. Pero, I'm free for the whole week kasi nag-ask ako. Ang dami-dami kong still na mga oras na pwedeng i-convert to vacation day. So, nag-free ako kasi gusto ko lang. So, welcome to another vlog. And, nakaalis na yung dalawa kong mga lalabs ng aking buhay. Nakaalis na si Bana, tsaka si Sofia. Nag-i-edit lang ako ng vlog. Medyo matagal yung ating vlog today na late siya kasi kahapon talagang nagpahinga ako. Kung nakita nyo yung vlog bago nito is that kahapon medyo I was not feeling so good. Nag-dizzy ako. Ganun. Pero pumasok pa din ako kahapon. Walang naging problema. Okay naman ako. Basta I'm alright. As in, super alright. Pumasok ako ng work and then wala nang ibang nangyari. And then, ngayon, may tawag ako na natanggap sa trabaho na medyo bad news. So, medyo nakakakaba siya na meron na naman ulit nag-positive sa aking mga kasama. Pero hindi ko alam talaga kung sino. Meron lang daw sa aming grupo. Pero ang sabi niya, hindi daw ako nagkaroon ng contact sa kanya. So, inaantay ko si Bana na tumawag sa akin kasi busy siya para kung ano man, gusto ko nang mag-test talaga. Kasi kahapon, di ba, nung nangyari sa akin na nahilo ako and everything. Pero, duda ko, hindi yun sa aking, hindi yun dahil sa corona. Dahil yun sa dahil yun sa aking blood pressure or minsan siguro nabughat ko ba, yun yung aking akala. Hindi ko lang, paano ba yung English word ng yung nabughat? Paano ba i-explain? Yung mga taga-Amerika dyan, I know, palagi nyo yung ginagamit. Iba kasi yung mga ginagamit dito sa Netherlands. Ano ba yan? Yung aking nose. Iba kasi yung ginagamit dito sa Netherlands. Kaya, hindi ko alam sa English. Siguro kayo alam nyo kung ano yung English ng bughat. Yung heavy heart. Sa akin is heavy heart. Bughat. Heavy. Diba? Bugat sa Bisaya is heavy. Gawa ko lang yung heavy heart. Uy. Basta, please comment down below para madali bang Si Bana, hindi ko din ma-explain sa kanya kung paano. Iba yung explanation din niya. So, antayin natin yung tawag ni Bana. Medyo
Ngayon, na-alarma na yung aking dibdig, bugbog, bugbog, bugbog. Pero okay naman. Kasi nagmumungkapyas kami, face mask, tapos palagi ako nagugas ng kamay sa taas. Hindi mo lang maiwasan talaga na super, super dami nang pumapasok sa trabaho namin. Tapos yung makasama mo, hindi mo alam kung saan sila napupunta-punta. Diba? So, there is a chance. OMG! Hoy! Mag-swab test kami! My goodness! Kulbaan ako ba? Ayun. Natawagan ko na yung dapat kong tawagan. Hotline lang siya kung gusto nyong magpa-swab test. Tapos tatanungin ka ng mga symptoms. Kung wala kang symptoms, hindi ka pwedeng gumawa ng appointment. So, very quick lang siya. And luckily, hindi kailangan umuwi ni Bana kasi hindi pa naman ako nag-positive. So, at saka, good thing, merong ding test center dito sa amin. So, hindi ko na kailangan pumunta ng malayo at is in super malayo. So, okay naman ako today. Medyo nabahala lang ako kasi kahapon, 'di ba? May nangyari sa akin. Hay, sana nga 48 hours malalaman yung result. So, hi my God, Ginoo ko Lord, tabang-tabang na talaga. So, sa lahat ng nag-join sa ating premiere, thank you sa inyo. I'm going to shout out si Panlasang Low Carb with Kirstine, si Norway Razon, at saka shout out to, may sinulat ako dito, si Ma'am Marilyn Guelo. Shout out sa inyo, and then yung mga shout out natin later na naman mga lalab. So ngayon, maglilinis muna tayo kasi mamaya may appointment ako at 4 PM. Kailangan nating magpa-swab test. So sana, hope natin yung best. Huwag mo nang magpadalos-dalos sa pakiramdam na ay, ganun-ganon. So, wag mo na. Basta positive lang ng positive. Inom tayo ngayon ng lemon tea at saka honey kasi pang ano yan, pang boost yan ng ating immune system. Tapos sabi ng mama ko, magtuob daw. Yung tuob ba, wala ko'y kuan, wala ko'y, tawag nito, yung bitawang malong. Masarap kasi yung malong kasi paglagay mo ng ganon, diretso-diretso na. So, pag tuob mo, lahat ng steam, papasok na kaagad dito. Eh, habol siguro, no? Mamaya gagawin natin, magtuob-tuob tayo. So, bigyan nyo muna ako ng time na maglinis, kumain, mag-breakfast, mag-prepare ng aking sarili para next time naman maganda yung ating pagbumuka. Okay? Keep safe and medyo mataas yung ating energy kahit ganun yung ating balita. So, kailangan talaga. Kasi, you know, I'm 1 week free. I'm 1 week free. Ano yung kanta? I want to break free. I want to break free. Oh, diba? Okay, see you! So, yan yung ating lunch, breakfast na. Ano na to? Ilang araw na to? Ilang araw na adobo. Hindi yan masisira, diba? Kasi wala yung kamatis, wala siyang tomato sauce. So, hindi yan siya masisira. Tapos, etong rice din na sobra. Ayan, let's eat. Diba, sarap, nam-nam. Ubusin ko na to talaga. Para malinis na. Hi! Napaiyak na naman tayo. Alam niyo naman, adik ako sa Sa'yo Ay Akin. So, naiyak ako dito sa eksena na Hope at saka ni Gabriel. Yung tinanong niya kung love pa ba niya si Elise. OMG. Tapos, doon ako naiyak doon sa nag-umpisang lumuha din si Hope. Boy, ang galing-galing na bata. Ay, naku. Alauna na. Nakapag-BS na ako, magkaganito lang ako. Kasi magbabike tayo ng malayo. Bawal ang taxi. Bawal mag-bus. Kasi, diba, test ka nga. So, bawal yung lahat. So, ako lang mag-isa. Si Bana din, wala dito. So, magbabike tayo. So, rugged yung ating style today. Tapusin ko muna tong mga eksena na hindi ko pa napapanood. So, tapos na akong manood. Supposedly, may to-do list ako. Ewan ko kung ginagawa nyo yan. Pero, kahapon, naisip ko, mag-to-do list ako. Kasi meron lang akong 4 days para sa aking self. Kasi, you know, Friday, I have Sofia. Saturday, Sunday, I have Bana. So, yung aking to-do Monday na nakasulat dito is laundry, which is, check ko na kasi, nagawa ko na naman. Yung ironing, nakasulat dito, hindi pa. May clean the house, tapos na ako dito sa baba. Kitchen, toilet, living room, tapos na.
hagdanan pataas pa lang ako. And then, it's already 1:30. And then, maghanap sana ako ng ribbon sa stud o sa city. Sabi dito, find ribbon. 'Di ba? And then, sabi din dito, pick up Sofia. So, yun ang plano ko. After ko pupunta sa city, pipick upin ko si Sofia. And then, last na nalagay dito, additional is yung ang aking magpapaswab test ako. So, medyo na-delayed tayo kasi nga kanina ang daming nangyari. Ganun naman as lagi. So, ang aking gagawin na lang, I think aalis ako dito ng around 3:15 kasi hindi ko alam yung lugar at saka magbabike tayo. So, alis ako dito ng mga 3:15. Siguro, slowly na ako makakapag-bike niyan. Ngayon, ang gagawin ko is, magluto na lang ako ng dinner. Sabaw na lang, beef, sabaw, at saka patatas. And then, mamaya bibili ako ng bread. And then, maglinis tayo sa taas habang pagkatapos magluto. Kasi, meron pa akong mga, at least, 1.5 hour para mag-prepare. So, kayang-kaya yan. So, babush muna! Hi, Yensters! Andito na pala tayo sa place kung saan ako magte-test. So, dala ko lang yung aking cellphone. Actually, umulan siya at super basa ako. O, tignan nyo. Hindi kasi ako nagdala ng Reagan pants. Yung raining pants ko. Yung sa taas lang. Kasi, tawag nito, akala ko kasi hindi ulan kasi chinek ko hindi siya umulan. Tsaka one time umulan lang nung papunta na ako dito at tsaka hindi ko alam yung place. So super aga ko. I'm 45 minutes early talaga. Kabuang niya kung bana. Uy, pero it's better early than late. So nakikita ko na siya. Actually, may malaking talaga dyan. Oh. Andyan lang siya sa highway talaga. So ang daming pumapasok na nagpapatest sa ngayon. So, ako, antay-antay lang dito muna. Kailangan ko lang ng ID, tsaka yung confirmation na may appointment ako na ginawa, tsaka face mask. Yun lang ang hinahanap. So, ngayon, nakaupo lang ako dito sa aking bicycle na nasa parking area ng harap ng building. And sa katunayan po, ako po ay naiihi. Yung pagkapalaihi ko, umaandar na naman. Hindi ko alam kung pwede bang umihi doon. Akala ko sa labas lang. Manicheck pala sa labas na isang nakaputi at saka 2 tao. So, hindi ko alam. So, tinawagan ko na yung eskwelahan ni Sofia na yung papa niya ang kukuha ngayon. Dahil malilate si mama at walang sasakyan. Pastilan. Yung kinabuhi sa abroad. Kasalukuyan, mga youngsters. Naugan akong pante. Kaya 45 minutes na ako naghintay dito ha. Yung panty ko, magkakapanuho talaga ito, no? Hanginon to mamaya. Lagyan natin to ng kasi mamaya kapuang na. Yan yung building. Nasa harap po ako nag-aantay. Ito po yung parang parkingan ng mga bike. Ayan, no? Buti na lang may ganito dito. Wala lang upuan, pero okay lang yan. Mamaya dyan tayo pupunta. Dadaan dyan. Mamaya dyan. Tapos pumunta tayo dyan. Doon. Ayan, at saka doon tayo mag-e-exam. Ay, Ginoo ko Lord, balik. Bulinggito na ba kayo ang ilong ba? Skadlok ba ng swab test? Ay, Lord, Ginoo ko Lord. So, dito na ako sa bahay, mga lalabs. Kagagaling ko lang sa tindahan. And bumili ako ng maraming lemon. At saka madaming prutas. Papakita ko sa inyo mamaya. Naupo lang ako kasi minap ko yung sahig namin sa harapan kasi nga dumaan yung bike palagi. Diyan namin dinadaan yung bike ko. Pag papasok ng bahay, no? Pag gagamitin ko siya. So, shower na tayo ulit. So, i-share ko lang sa inyo kung ano yung experience ko doon. Bale, super bilis lang talaga niya. So, actually, hindi mo na kailangan mag-wait pa sa time mo. Kasi sabi kasi sa email na kailangan mong be on time but not super early kasi baka matagal kang matawag. Pero hindi naman. So, pagdating ko doon, 15 minutes early ako. Kaagad akong ginawa ng test. So, in and out talaga siya. Parang ganun lang siya. Iikot ka lang. Kukunin yung name mo, tapos iikot ka lang. Tapos may 2 nagte-test.
Tapos nun, super dali sa akin kasi nakabike ako. So, uupo ka, kailangan mo pahiran yung ilong mo. So, sa ilong nga talaga ginagawa. Hindi siya kaaya-aya, super kadire. Kasi, and then dito din sa tutunlan, sa throat natin, ngalang-ngala, kukunan ka din. So, medyo napaubo ako doon kasi una ditong kukunam. Nung una, yung hindi ka lalabas yung dila, tapos pangalawa, labas mo talaga yung dila. Tapos talagang basta pinakadulo-dulo pa sintabi po sa mga kumakain dyan. Tapos yun, pagkuha dito, pagkatapos yung sa ilong, dito na part yung kinuha sa akin. So sa ilong din, ganun, dapat nakatingin ka sa mata ng lalaki. Sabi niya, relax ka lang, ganun. Kasi ikaw lang mag-isa, diba? So sanay na sanay sila, lahat ng tao daw, ganun din ang ginagawa. So super dali lang. Ginanon, kinulikat yung aking ilong, as in super dito. First time ko talaga yun sa buong buhay ko. And then, ayun na, tapos na siya. Tapos, labas ka na. Tsaka yun, medyo, antayin nyo yung result. Meron tayong nakuhang, letter dito, not letter, parang information. Pagkatapos mong nagawa yun, gaantay ka ng resulta, pwede nilang ipadala sa email mo or tatawagan ka nila. Pag talagang nag-positive ka, makakuha ka ng telephone call within 2 days or 48 hours. So, kailangan kong mag-login all the time sa aking DGID kasi doon nila ipapadala yung result. Sana sa email na lang kasi pag sa email lang, negative ka nun. Pero pag tatawagan ka, ayun, positive ka talaga. Tapos, ganun na din, mag-uumpisa na marami dito ang binigay na mga informations na for example, nag-positive ka, may tatawag sa'yo, tapos ano yung mga dapat mong gawin, tapos nakalagay pa dito din sino yung mga tao na naging contact mo within the past 2 days ata, ba doon nakalagay? 2 days ata, kasi ang dami information. 2 days ata, kailangan mo isulat yung hindi naka 1.5 meters, ganon. Isusulat mo yung mga names nila. So, and then, advice nila is to stay away from family members. So, paano yun si Sofia? Naghalik-halikan pa kami. Si Bana, naghalik-halikan din kami kahit hindi kami tabi sa bed, di ba? So, parang I think okay lang din naman na kami lang, tapos hindi ka allowed mag-accept ng visitors, yun yung sinabi, until makuha mo yung resulta. Ganun, for example daw, parang pag nag-negative ka, tapos yung kasama mo, yung si Bana is magkaroon ng mga simptomas, kailangan din niyang magpa-test. Ganun. Basta ang dami talaga. So, mamaya na natin yung isipin kung makuha na natin yung resulta. So, I'm praying na negative talaga siya. Pero, I'm pretty sure naman na negative. Kasi nagmamask ako lagi sa work. And alam nyo, sa trabaho talaga, may mga tao talagang, ikaw, nagdidistansya ka. Pero yung mga tao talagang kusang lumalapit sa'yo. Tapos magkukontak pa ng ganun. May mga pahag-hag pa, 'di ba? Minsan nakakainis. Kailangan mong, di sila naniniwala. Ewan ko ba. Basta ako, hindi kasi ako ganoon. Madami talaga sa mga kasama ko. Tapos pag-usap pa ka talagang super lapit. Super lapit. So, na-inform ko na si Bana. Medyo na-alert din siya kanina. And then, basta hindi lang daw, kasi hindi pa daw alam yung resulta ko. Pero si Bana ngayon, nag-stay away na naman siya sa mga kasama niya. And, sana wala. Kasi, ano ako kay Sofia, ano nang mangyayari, diba? So, nakakabahala din. So, abangan natin, 48 hours. So, ngayon, balik kusina tayo. Hinahanda ko na yung soup. Kawawa si Sofia, hindi ko siya nasundo dahil sa, pag-e-exam ko sa, sa swab test ko. Tsaka, madami tayong hindi, nagawain plan dahil doon, which is super importante naman nun. Sahig ko is still basa. Antay-antay lang natin ng konti. Darating na yung dalawa din. Kasi yung mga pinamili ko, bumili ako in case na dito lang muna ako sa bahay. Hindi na kami pupunta sa store. Ayun, medyo basa pa siya. Kailangan ko yung siyang ilagay sa fridge.
In a while. Share ko lang sa inyo yung ating nabili. It's actually around 30 euro. So, times 50 is around 1,500 pesos. Or, pag 50 pesos siya. So, eto yung bread, eggs, salad kay Bana, and lemons. Talaga, ang daming lemons. Kakain tayo ng madaming lemon. I have also sliced bread para sa French bread ni Sofia. I have mango. Madaming para sa akin. And then, eto yung patatas. Tapos, focaccia bread para sa dinner namin ngayon. Pares namin sa soup. Teka lang. Isda para kay Bana. Pwede din kaming maisda ni Sofia bukas. Pero, nag-iisipan ko pa kung yung tulingan ba? Tulingan? Or ano ba yung sa atin? Pirit ba? Yung pirit na maliliit. Meron ako frozen. Or, ano ba yung isa? Bangus. Meron ako sa baba pa. Tapos, bumili ako nito. Cabbage siya. Gusto kong gumawa ng Greek salad. Eto. Gawa tayo kasi may time naman ako ngayon. Bili tayo ng cucumber. Para kay Bana. Pwede rin sa akin. Kabana yun. Honey, kasi kailangan ko yan sa lemon. May bacon ako. We have yogurt drink for Bana. We have this double fla. Gusto to ni Sofia din. Parang pudding. And then, eto mga fruits na. Banana, as always. Eto, super happy ko. Pomelo na pula. Sabi pula. From China. Tag 2 euro. So, 2 euro mga 110. And then, kiwi for Bana. Ayun lang. So, 30 euro yun siya lahat. Medyo madami-dami naman. Ayan. Tapos, eto pala, don't mind nyo na yung aking gloves kasi naghugas kamay na ako para makapag-save konti ng kuryente at tubig. Ayan. Ayan, oh. So, pag mainit na mainit yan, ginagamit ko para hindi mamatay yung ating finger. 'Di ba? Ating hands. So, papakita ko sa inyo yung aming dinner. Lutong-luto na yung patatas dyan. Hinanaan ko na yan siya. Patayin ko muna. Tapos, lulutuin ko lang yung tinapay. We'll connect the two biggest red parts. Now set the screen on top. Yeah. Like It's your this. dessert, anak. Yeah. This Ugoy. is a box for coins. Let's put it in place. Oh, Leo is building a cash register. White paper for checks. And a green lid. Now a scanner to read barcodes. And buttons for the top panel of the cash register. The cashier pushes them. Uy, nak. They have that one in Lidl. Ik zag dat Wilde kudde van spirits hier in de buurt. Laten we ze zoeken en naar Mysteria voorstellen. Goed idee, Lucky. She will be very, very busy. And if Mama will get it now, she will see it. A lot of people will buy that one because it's 20 euro, Mom. Especially when you see it online for 40. I think she makes it fair because she doesn't have it all day. What? Yeah. Now she misses it. Yeah? Is it nice? Yeah? That's the egg. Egg. Blue. Yeah, eat it.
Yum yum. I got that. I got that. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지